Ala. Uy! Uy! Alay kaya dito. Laka niya, puputo lang titi mo. Laka niyan, boy. Yan, dilaan mo, bilis. Hindi mo matatanggal, hindi mo dinidilaan yan. Yan guys, hinayaan na po namin siya. Hindi na namin hinawakan kasi pag hinawakan namin mas lalong tatagal. Yan. Tayo na lang natin na magkusang matanggal. Oh, ako unang mamimili niya na. Ako unang mamimili niya na. Lupi! Lupi! Kinaladkad ka. Ang bigat-bigat mo. Kinaladkad ka, boy. Laka dyan. Yan na dyan guys.